buhay! New day, new health tips na naman ang hatid namin sa inyo dito lang sa Dr. UNTV. And I'm Dr. Sara Barba Cabodil. Together, let's explore insights and real-life stories para sa mas malusog na pamumuhay. Today, we're here at Makati Medical Center, your partner in health, right at number 2, Amorsolo Street, Legazpi Village, Makati City. Bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating usapang pangkalusugan, make sure to follow, like, and subscribe sa aming social media pages na nasa inyong screens. Stay updated, stay informed, at syempre i-share nyo na rin sa family and friends para lahat tayo ay sabay-sabay sa healthier lifestyle. And moving on, mga kasambay, alam nyo bang hindi lang mataas na blood sugar levels and high blood pressure ang pwedeng makaapekto sa ating kidneys? May kondisyon din na tahimik pero paano bang umaapekto sa libu-libong buhay? Ito po ang Polycystic Kidney Disease. Gaano nga ba ito kalaganap at ano ang paunang impormasyon na dapat nating malaman? Let's talk about it quick and get your every Sunday's dose of information. Ang Polycystic Kidney Disease o PKD ay isang namamanang sakit sa bato na nakakaapekto sa iba't ibang edad at lahi sa buong mundo. May dalawang pangunahing uri nito. Ito ay ang autosomal dominant polycystic kidney disease o ADPKD at autosomal recessive polycystic kidney disease o ARPKD. Ang autosomal dominant polycystic kidney disease ang pinakakaraniwang namamanang sanhi ng end-stage kidney disease o ESKD na tinatayang nakakaapekto sa humigit kumulang 500,000 tao sa Estados Unidos pa lamang. Ayon sa mga pag-aaral, isa sa bawat 400 hanggang 1,000 tao ang may ganitong kondisyon. Sa katunayan, ito ang dahilan kung bakit 6% hanggang 10% ng mga pasyenteng sumasailalim sa dialysis sa United States ay may autosomal dominant polycystic kidney disease. Samantala, ang autosomal recessive polycystic kidney disease ay isang mas bihirang anyo ng sakit na nangyayari lamang sa isa sa bawat 20,000 hanggang 40,000 na mga ipinapanganak na sanggol. Kadalasang lumalabas ang sintomas nito sa murang edad at maaaring magdulot ng malubhang komplikasyon. Dahil patuloy na naapektuhan ng polycystic kidney disease ang libo-libong tao sa buong mundo, mahalaga ang maagang diagnosis at tamang pangangalaga upang mapabagal ang paglala ng sakit na ito. Ayan mga kasambahay, ang kidneys, hindi lang basta pansala ng dumi sa ating katawan. Kapag napabayaan ng mga ito, pwedeng humantong sa seryosong kondisyon. Kaya huwag po nating hintayin na magkaproblema bago kumilos. So para mas mapalalim pa natin ang kaalaman tungkol sa Polycystic Kidney Disease or PKD, kung paano ito namamana, anong epekto nito sa ating bato, at anong mga hakbang ang pwedeng gawin para mapangalagaan ang kidney health, makakasama natin ang isang trusted doctor mula sa Makati Medical Center. Let's all welcome our nephrologist guest, Dr. Brian Cabral. Good morning, Dr. Brian, and welcome to Dr. UNTV. Morning, Sarah. Yeah. Hi, and baka kasing batiin mo ng ating mga kasangbahay. Hi, magandang araw sa ating mga kasangbahay. Ayan, okay. And ito, Doc, no? So let's start from what exactly is a polycystic kidney disease condition? So basically, in polycystic kidney disease, fairly descriptive na siya, no? So yung kidneys mo, which are pangkaraniwan, dapat kasing laki ng kamay mo, maybe slightly larger, bean-shaped siya. Pagka sinabi natin may polycystic kidney disease, then madaming parang mga bulutong yung kidney na may tubig na laman. Parang bulutong din. Typical yung sa mga balat na parang siyang bag, mga bilog-bilog, may laman sa loob. Okay. So, and yung laman sa loob na yun is pangkaraniwan is tubig lang. Tubig lang. Okay. And, okay, so kanina kasi nabanggit dito sa dose of information ang two types of polycystic kidney disease. So we have here yung autosomal dominant PKD and yung isa autosomal recessive. Can you explain the difference between them? Yeah. Actually, there's a lot more types of cystic diseases, but polycystic kidney disease yung pinakasikat. There are two types. One nga yung sabi mo, yung autosomal dominant. Yun yung pinaka-common.
Yon, isa lang sa magulang mo yung meron, pwedeng maipasa na sa'yo. And medyo, hindi naman siya sobrang agresibong tipo ng sakit. Pero dahil nga sa napakahirap gamutin, minsan kung iisipin mo parang wala talaga tayong tunay na gamot pa. And most of them invariably, if they live long enough, will end up needing dialysis o kaya baka ma-transplant. Yung type 2, or yung second type, I mean, na autosomal recessive, kailangan both parents mo meron. So, not both of them exhibit the disease, but both of them have to carry the gene. And if both of them, if you get inherited from both parents, then yan fairly aggressive. Normally kasi mga autosomal dominant na polycystic kidney disease, they can make it to their 60s, 70s, with good care. And can live a normal life. Yeah, they can live a fairly normal life, yes. Pero yung mga autosomal recessive kasi, bata pa lang, alam mo na. And So basically, either of the two kinds, dahil meron ng parent, okay, basically dapat, so kapag magkakaanak, so mabantayan ito. Yes, and that's a discussion that talagang parents should have amongst each other, whether or not they want to pursue na magkaanak, knowing the risks na pwedeng yung anak nila magkaroon ng sakit. So, and unfortunately, hindi naman tayo dun sa point na you can pick and choose, diba? Siyempre, hindi naman lahat ng anak magkakaroon, pero at least 25 to 50% chance na yung anak mo meron. Okay, so, I mean, kahit anong kind, same ba sila ng presentation and or how does a patient with this condition manifest? Yeah, so yung sa mga cystic kidney disease, they mostly present fairly similarly. It's just the timeline kung kailan nagsimula yung sakit. So gaya yung sabi ko, yung autosomal recessive, mas maaga, bata pa lang, nagkakaroon na ng simptomas. Yung autosomal dominant, mas matanda. And pangkaraniwan, later in life na nila nalalaman. Yung mga simptomas, one is high blood pressure. Yung cysts kasi, yung kidney natin, madaming ginagawa yan para sa alta presyon eh. And minsan naguguluhan siya pag nadi-disrupt yung normal structure dahil tumutubo yung cysts. And pumupunta siya in a state na tinataas tuloy niya yung blood pressure ng pasyente. Yung iba naman, madalas magkaroon ng UTI. Yung iba, nagkakaroon ng kidney stones. And yung iba, dahil sa sobrang laki na ng cyst nila, naiipit yung ibang organs. I see. And nagkakaroon sila ng problems that way. Okay. And pero itong mga signs and symptoms na to, these are not actually specific for polycystic kidney disease, right? Yeah, it's not that specific. I think madami, they find out kasi executive checkup or may check up na ibang bagay na nahagip ng kaunti yung kidneys sa CT scan. So pwede siyang incidental finding? Yeah, pwede siyang incidental finding. You have to remember a certain percentage of polycystic kidney disease is ikaw yung patient number 1. Hindi naman always parang lahat yan may family history. Pwede naman yan na so yung una nag-appear. Yeah, in a few percentage of patients, you find them as they are the first. I see, but okay. They will fulfill the criteria. If you really wanted to know whether they're polycystic, you can actually do genetic testing. Hindi lang nagagawa dito sa atin. Yeah, pero Doc, since this has a genetic predisposition, so when is the earliest time possible na mag-appear yung manifestations para at least, teka muna, bata pa, however, tawag nito. So basically, may nakita ng signs and symptoms. Gano'ng kabata? Well, maaaring late na. Kung halimbawa, autosomal dominant, baka curiosity lang sa kanya bakit mataas blood pressure niya ng 30 anyos. Pwedeng kung hindi naman siya nagpapacheck, never niya malalaman na meron siyang problema. Kasi kung unang simptomas nga is alta presyon and never ka naman nagpa-check, baka hindi mo malaman until later. So in other words, may nararamdaman ka na by the time that you find out. Yung autosomal recessive, they'll find out very early kasi nga, very aggressive. But yung autosomal dominant, they might not find out until later pa.
So, no symptoms until much later, which then leads you to parang isi-screen ba dapat tong mga pasyente na to? Yeah. Diba? Kasi yung magulang niya may polycystic. Yeah. So, that's a difficult question to answer kasi may mga implikasyon yan eh. So, halimbawa, skin-rin kita for polycystic kidney disease at 20 years old. Kasi yung nanay tsaka tatay mo mayroon. Nalaman natin, mayroon kang polycystic at 20 years old. Una, wala namang magbabago kasi wala naman akong ibibigay sa iyo at 20 years old. Kundi sabihin sa'yo na kumain ka ng tama, huwag ka magsigarilyo, bawal maalat, ng tubig, bawal ang maalat, may mga gamot mo, sundin mo yung doktor mo. And yung second thing pa there is 1, so nalaman mo na. 2, wala ka namang mai-offer. 3, now meron na siyang pre-existing condition na hindi ko alam kung gaano kalaking implikasyon yan para sa mga pasyente. Pag halimbawa, kailangan mo ng pre-employment, o kaya kuha ka ng HMO, or kuha ka ng insurance. So it's a difficult question to answer whether you should actually screen, given the fact na very limited naman yung things that you can do for it. And it has parang socio-economic implications for the patient. It actually was asymptomatic for the longest time. Kung wala namang nararamdaman, diba? So doon yung How about gender predilection? Meron ba? May mas common ba sa babae? Actually, hindi. Pareho lang. So, hindi siya dumadaan sa gender. Pwedeng may kaunting variability in the presentations, pero most of the time, pareho lang. So how about complications, Doc? How serious can this get, yung PKD? Well, it gets pretty serious. Halimbawa, most of these patients end up on dialysis at around 60 years old. You know, its own risks pag wala ka ng kidney function. So, means you have to be on dialysis, you need to get transplanted. Fortunately, polycystic kidney disease is not something that recurs after a transplant. So, let's say, pag na-transplant ka, worry ng mga ibang pasyente, pwede ba mangyari ito dun sa bagong kabit na kidney? Ang sagot doon is hindi siya ma-apektuhan. Okay. Pero Doc, does this always happen na bilateral? Ibig sabihin both sides, left and right ng kidney? So it never has happened na isang side lang? If it's just one side, then it's a different type of cystic kidney disease. It's not PKD? No. It's not. Since you mentioned a while ago that there are a lot of kinds of right. So there are cystic kidney diseases na unilateral lang. But if it's polycystic kidney disease or any variant like that, then it's always going to be both sides. Kaliwat kanan yan palagi. I see. So how do you go about the diagnostic measures? How do you confirm? How can you confirm that it's really PKD? Ano po yung mga nire-request natin lagi usually para if you're considering this problem? So first test that you need is an ultrasound. So, and if you see multiple cysts, merong criteria na kailangan sundin. And pag pumasok siya doon, diagnosed na siya essentially as polycystic kidney disease kahit na wala ka pang gene testing. So, phenotype testing tawag doon. In other words, ano ba yung itsura ng pasyente? The physical So, yung pasyente, ganito yung itsura. Kahit na hindi ka nag-confirm genetic-wise, basta na-fulfill niya yung criteria, then polycystic na siya. And you can usually tell by ultrasound. If you need a clearer image or a better image, you can do CT or MRI. So, yun yung mga types of ways for us to diagnose. Okay, so imaging study. So, no blood tests? Well, of course, you want to know kung kamusta yung kidney niya talaga. Maandar ba ng maayos or pangit lang yung itsura pero yung takbo maganda. And doon pumapasok yung mga blood tests katulad ng creatinine, urinalysis, pag-check kung mayroong protina ka sa ihi, those types of things. So, but really basic tests lang. I see. Okay. And once confirmed that it's really polycystic kidney disease, so ano yung step 1 sa management? Ano yung approach nyo? Okay. Okay. So, well, depende yan. Ilang taon na yung pasyente, hopefully. Pagpalagay na natin, nandun na siya sa mga age 35 years old. Hindi naman yung bata na na-screen masyadong maaga. Unang tanong ko doon is, gaano katanda yung magulang mo bago nila nalaman na nagka-polycystic sila? Umabot ba sila sa pangangailangan ng dialysis? Kasi most of the time, yung mga pasyente na ganyan, kung kailan nag-dialysis yung nanay or yung tatay nila, doon din sila aabutin.
So, halimbawa, 50 years old, most likely by 50. So, at least mas madami kaming pag-uusapan ng pasyente. Ang kagandahan lang din naman doon sa ganong klaseng bagay, no, yung polycystic kidney, is that since alam mong nandyan siya, may panahon yung pasyente para maghanda. Di ba? So, pwede siyang paghandaan kung ano yung maaaring mangyari. Let's say, years down the line. No? So, but yeah, that would be step one, is to find out kung they fulfill criteria, and then management-wise, yung number one target namin is blood pressure. So, kailangan strict blood pressure control. Bulin mo talaga yung blood pressure of SB. Top number, usually 120, and lower number, 80 or less. So hindi pwedeng talagang sobrang taas. Kailangan Hindi, well-controlled. kailangan well-controlled. And mas madaming tubig, mas mabuti. In fact, yung isa sa mga gamot na sinusubukan namin ngayon is based around that premise na pag pinaihi kita ng pinaihi, kailangan mo uminom ng madaming tubig, nasusuppress yung growth ng mga cyst. So, it's available na actually sa Pilipinas, but as always, syempre, bago may hesitancy yung mga pasyente. Mas mahal. And mahal dahil bago. Yeah. So, it's hard to get it off the ground. Pero the data is promising. I see. Okay, and the prognosis, I mean, can this be fatal, Doc? Well, I guess if you ask, no, can this be fatal? It's like asking, can kidney disease, pag nasira ba yung kidneys mo, mamamatay ka na? And ang sagot doon is, yes, kung hindi natin pinaghandaan. But, gaya ng sabi ko nga, ang maganda sa polycystic kidney disease is malamang alam mo na yan years ahead. So, normal pa lahat, nakikita mo na may problema, nakikita mo may parating na trend. Binibigyan ka na ng oportunidad na tumabi. So, it's not like hindi natin siya pwedeng paghandaan, because magandang usapan lang naman ang kailangan mula sa pasyente at doktor para magkaintindihan, and we can map out the plan for this patient moving forward. Oh, okay. And doon sa mga pasyenteng may PKD, Doc, para kahit paano mapagaan ang kanyang pamuhay, ano yung pwede nating i-share sa kanila? Well, I think kung mamimili ka na lang din ng sakit, pumili ka na lang ng sakit na at least alam mo kaagad, and meron kang pwedeng gawin later, may magagawa ka, meron kang pwedeng paghandaan. So Pwede kayo mamili ng sakit? Pero if you wanted to pick one, diba? Yeah. Just kidding. This would be probably, if you had to choose between a level of similarly severe problems, this would be one I would probably pick. Kasi at least ito may solusyon. Yeah. Hindi mo, ayaw mo nga lang maipamana. I guess that's the bad part. Pero at least, you're given ample time kasi, to prepare, and at the same time, pwede naman you just have to maintain good health for your kidneys, diba? The better you take care of yourself, the more time you buy. And you can actually extend it. So I know I said, if your dad had dialysis at 50, most likely ikaw din. That is assuming you behave exactly like your dad. Yeah, and now so at least you can delay it until 51. Hopefully longer naman. Sayang naman yung effort kung 1 year lang. Yeah. So, I mean, like, on a serious note, at least you also mentioned that there's hope already because may mga lumalabas na mga gamot. Okay? So that's good news para sa ating mga pasyente po na mayroong polycystic kidney disease. Right. Okay. And well, tama ka nga doon, Doc, no? Kung pwede ka lang mamili, pero pwede na nga ito. No? Kasi kung wala kang choice, hindi ka pwedeng hindi mamili. Okay. Thank you, Doc. Ang dami namin natututunan tungkol sa polycystic kidney disease. Thank you. Mga kasambay, madalas iniisip natin na ang problema sa kidneys ay dulot lang ng diet o lifestyle. Pero ngayon, mas malinaw na may genetic factor din na kailangang bantayan. But the good news is, may mga paraan para ma-manage ito at mabawasan ang risk ng complications, kaya tamang kaalaman at kidney care ang susi. Pero bago tayo magtapos, Doc, ano po yung inyong mapapayo sa ating mga kasangbahay, lalo na po dun sa mga may risk ng polycystic kidney disease, whether yung hindi pa nila alam, and those who have been diagnosed with this condition already, para mapanatili po nilang malusog pa rin ang kanilang mga bato? Yeah. So, siguro, lalo na para dun sa mga pasyente na diagnosed already, depende kung anong stage na kayo na-diagnose, it's not the end of everything. I guess the way na dapat tingnan is parang it's just the beginning. Kasi madaming kailangan gawin moving forward. Ito naman sa mga pasyente na merong posibilidad na magkaroon kasi magulang ninyo or pinsan ninyo or kapatid ninyo ay nagkaroon ng polycystic kidney disease.
then I would say I think you're at an advantage because you can learn from the relatives who are ahead of you and start management earlier and hopefully prolong the use and lifespan of your kidneys as much as possible. I see. Okay. And Doc, baka might want to invite our viewers to visit you here at Makati Medical Center. So sa ating mga kasambahay, dito ako sa Makati Medical Center, may clinic sa room 343. Okay, there you have it, Doc. For more information about their services, visit the Makati Medical Center website at www.makatimed.net.ph. You can also conveniently book an appointment online or reach their 24/7 hotline at 02-8888-8999. So, 5 po yan, 39. Okay, so stay connected to world-class healthcare anytime. Maraming salamat muli, Dr. Brian Cabral. Thank you, Isang Sarah. nephrologist mula sa Makati Medical Center. Sa inyo pong malinaw at napaka-informative na paliwanag tungkol sa Polycystic Kidney Disease. Okay. And ayan mga kasambahay, ngayon mas alam na natin na ang PKD po ay hindi lang simpleng sakit sa bato. Ito po ay isang genetic condition na pwedeng makaapekto sa kidney function at pangkalahatang kalusugan. Kaya't maagang screening, tamang kaalaman at healthy lifestyle ang susi po para maiwasan ang komplikasyon. Pero huwag kayong aalis dahil marami pa tayong pag-uusapang health tips and expert advice. Magbabalik pa ang Dr. Zon TV. Welcome back mga kasambahay! Isang makasaysayang tagumpay sa larangan ng medisina ang ipinagdiriwang natin ngayon. A breakthrough in liver transplantation, isang patuloy na pag-unlad ng healthcare sa ating bansa. Sa pangunguna ng Chinese General Hospital and Medical Center, nagbukas ng bagong pag-asa ang makabagong teknolohiyang ito para sa mga pasyenteng nangangailangan ng liver transplant. Ngayong araw, aalamin natin kung paano ito naging posible, ang mga kwento sa likod ng tagumpay na ito, at kung paano nito binabago ang buhay ng maraming Pilipino. Handa na ba kayo? Let's dive into this medical milestone. Ang breakthrough po in the sense na training of people, no? Kasi yung old model ng mga doktor, one doctor will go there, one surgeon lang, mag-train. Pag uwi dito, walang support, kaya hindi matuloy-tuloy. Pero ngayon, ang agreement namin with Renji, they will do 2 or 3 magtutrain mga doktor namin sa nurses namin doon. Pag okay na kami, they will do the procedure here and they will come here to help us. Yun ang mag-breakthrough. But it's sustainable. We welcome everybody and the program now begins. Today, we come together to celebrate a groundbreaking achievement in pediatric liver transplantation, a momentous milestone for Chinese General Hospital and Medical Center. Minimizing complications and improving outcomes for liver transplant patients by enhancing access to organ donors. We proudly witness the fruits of that collaboration. The life of a 2-year-old boy has been saved through a successful liver transplant performed by none other than Dr. Xia Xiang, President of Renji Hospital. This young patient now represents a beacon of hope for countless families. This successful operation is the seed that will bring forth a more abundant harvest of successful knee procedure for those affected with chronic liver disease, in making liver transplant more accessible to ordinary Filipino patients. The transplant itself cannot be realized by a single surgeon. It should be backed by the hospital or the institution to make it more successful moving forward. Without the support of Mindray, this would not have been possible. We would make possible the establishment
of a smart hospital. Thank you all. Biggest challenge na na-encounter namin is paano ka pipili ng liver transplant patient. Okay? So usually, dito sa Pilipinas, madaming may sakit sa atay. Okay? Bakit pediatric liver transplant o yung mga bata munang ginawa namin? Kasi ang mga bata, yung mga kondisyon nila, pag hindi na transplant or napalitan ng atay nila, malaki ang 100% hindi sila lalampas na mga age 4 or age 5. Medyo malaki ang pinag-uusapan na gastos para sa isang liver transplant. Then, hindi lang para doon sa operasyon, at the same time, yung pagkatapos ng operasyon, kasi may mga gamot din po siyang i-take habang nagre-recover siya, habang lumalaki siya. So, una is, paano ka mamimili? Pangalawa is, paano yung gastos ng pasyente? With the transfer of technology, medical procedure from China and the Philippines through Renji Hospital and Chinese Hospital, we would like to help improve organ transplantation here in the Philippines. So this would be a continued collaboration. Hopefully, we can get to help the chance to help more patients, maybe make them more productive when they become adult. So the next step would be for adult liver transplant. So kung may mga inquiries kayo, you can always come and talk to Chinese General Hospital. 02-8711-41. So we are so lucky na we are able to connect with Renji. There you have it, mga kasambahay! Isang napakalaking medical milestone ang breakthrough sa liver transplantation. Isang patunay na patuloy ang pagsulong ng ating healthcare upang mabigyan ng bagong pag-asa ang mga nangangailangan. At syempre, maraming salamat sa Chinese General Hospital and Medical Center sa pangunguna sa makabagong liver transplantation na nagbibigay ng bagong pag-asa sa ating mga kababayan. Saludo rin tayo sa mga doktor, surgeons at medical experts na walang sawang naghahatid ng dekalidad na pangangailangang medikal. For inquiries, you may visit their branch at 286 Blumentritt Street, Santa Cruz, Manila. You may contact them at 02-8711-4141. Ayan mga kasambahay, hindi pa dyan nagtatapos ang ating health talk for today. Marami pa kami ihahatid na kaalaman at tips para sa inyo, kaya wag bibitiw. Magbabalik pa ang Doctors on TV. Nagbabalik ang Doctors on TV. Mga kasambahay, gaano kahalaga sa inyo ang sapat na tulog? Madalas nating marinig na sleep is essential. Pero alam niyo bang may direktang epekto ito sa ating kidney health? Kapag kulang sa pahinga, hindi lang energy ang nauubos, pati ang kakayahan ng kidneys nating linisin ng katawan ay naapektuhan. Pero paano nga ba konektado ang pagtulog at kalusugan ng bato? Let's dive into the science of rest and recovery. Dito lang sa Naturally Yours. Good morning mga kasambahay! Nako, ngayong araw, pag-uusapan natin ang relasyon ng pagtulog o ng sleep sa ating pong kidney health, sa ating bato. Napakarami po ang nagtatanong, ano ba ang relasyon ng dalawang ito? Napakalaki po bagay ang naitutulong ng pagtulog para po mas masigla at maganda at maiwasan yung mga CKD o yung mga chronic kidney disease na tumataas ngayong mga nakakaraang buwan. Hindi ba natin alam na yung po bato natin ay nagtatrabaho pag tayo po ay natutulog? Lalo na po pagpalo ng alas 9 o alas 10 ng gabi, ayon po sa biological clock, yung ating pong kidney ay nag-accumulate ng maraming toxins, marami pong mga basura sa tubig at dugo, ay naglilinis siya ng mga more than or 200 liters of water and blood every day.
At yan po ay nangyayari pag tayo po ay merong maganda at maayos at adequate na tulog. Ayan. So nakakagulat ba? Yes po. Dahil po dito, kung hindi po tayo nakakatulog, maiksi sa 8 oras or mahaba sa 8 oras ang ating tulog, ay nagtitrigger po ng problema sa bato. At yung po rin namang may disruption ng sleep or wake up na cycle ng ating katawan ay nagpo-progress yung mga problema po sa chronic kidney disease. Kaya kailangan maganda at may quality sleep tayo sa loob ng 6 hanggang 8 oras pong ito. Ano po ba ang nagiging problema natin pag tayo po ay may problema sa bato? Yun po mararanasan natin, may trouble tayo ng sleeping. Ibig sabihin, paputol-putol, hindi tayo nakakagawa ng tulog. So, ibig sabihin, may problema po tayo na hindi nakakapag-unload ng mga toxins sa ating katawan, lalo na po sa ating bato. Lalo na po yung mga na-accumulate natin mga sodium, mga toxins na hindi kailangan ng ating katawan, ng mga acids, ay nangyayari po yan pag maganda ang ating tulog. So, kung kayo po ay may trouble sleeping, pakicheck po ang ating bato kasi definitely hindi kayo makakatulog. Pati po yung paghihilik. Yes, nako. Pag kayo naghihilik, hindi lamang po bato ang may problema ninyo. Ito po ay eventually nagkakaroon ng problema sa pagbabara sa ating mga baga, maging sa ating puso, na pwedeng mauwi mula sa bato na problema hanggang sa ating puso ay magiging issue po nito. At yung po pag daytime sleeping, yes, yung mga umiidlip o natutulog sa araw ay isa rin pong sintomas na tayo po ay may problema sa sleeping at yung pong ating progression ng kidney issues. Kaya kailangan, ang tama lang po ay hindi natutulog sa araw, wala pong kapalit, yung tulog sa gabi, kaya kailangan po sa araw ay power nap lamang, yung 15-30 minutes ay enough po para po tayo ay ma-recharge. Pero hindi po yung kapalit, yung daytime sleeping, para po sa ating bato. Kailangan sa gabi, tumatama po yung ating pagtulog. So ano po ba nangyayari pag tayo po ba ay maayos ang tulog? Pag napakaganda, meron tayong good quality sleep, lahat po ng na-accumulate nating toxins mula po sa sobrang sugar, yung ating asin, yung cholesterol, at maging lahat po ng mga impurities sa ating katawan ay pinoproseso, dinidetox, dinire-recharge, nire-repair, at nire-rejuvenate pagdating po ng hanggang alas 3 ng umaga. Kaya mararamdaman nyo, paggising natin ng alas 3 or alas 5, tayo po ay umiihi na at nag-unload na tayo ng ating dumi na galing po sa bato dahil po tayo ay natulog. So, napakagandang relasyon. Paano po tayo makakagawa ng magandang tulog or makakatulong sa ating bato? Siyempre, of course, maliban po dun sa hydrations, hindi lamang sa tubig, maging yung po mga pag-inom ng mga drinks na galing po sa mga natural fruits and vegetables. Pwede rin po yung coconut dahil magandang electrolytes. Kailangan gumawa po tayo ng magandang environment para po tayo makakatulog. Pwede rin po yung mga habit. Kailangan pag tayo bago matulog or gumagawa ng tulog sa pagpalo pa lang na alas 9, kailangan gawin natin kaaya-aya yung ating pong pagtulog. Pwede po maligo, pwede mag-warm bath, pwede po mag-create ng napakagandang mood sa ating kwarto, yung music, mga soft music po. Pwede rin po tayo maglagay ng putpure, kung gusto niyo po may mga scented candles kayo, or pwede naman po magkaroon ng pag-aaral o pagbabasa, 30 minutes bago po yung pagtulog. Iwasan din po natin ang pag-inom ng mga stimulating drinks, kagaya ng kape, ng mga tsaa, pati po pag-inom ng mga energy drinks, 2 to 3 hours bago po to yung bedtime natin ay kailangan natin iwasan. Maging ang pagkain, dapat kailangan po yung dinner natin ay 3 hours sa malayo sa oras ng ating pagtulog. Yung bedroom moods o yung environment natin, kailangan maganda yung mga bedsheets natin, kaaya-aya po yung ating tutulugan at maganda na makaka-relax tayo. Kailangan na ma-manage natin yon. Kung gusto natin maganda ang ating tulog, isabay po natin ang paglalakad kasi yung pong paglalakad kasabay sa araw ay nagbibigay po ng hindi lamang ng D3 na vitamins, kundi pati po yung melatonin or yung sleeping hormones na inibibigay para maganda ang ating tulog at eventually magbibigay or mababawasan ang pagkakaroon ng problema ng chronic kidney disease. Napakasimple, matulog lang po tayo para sa ating kidney health at para sa ating overall well-being.
At sana po mga kasambahay, may natutunan kayo sa simpleng tips na ibinahagi namin ngayong araw na ito. And for more natural tips, stay tuned dahil natural is beautiful only here at Naturally Yours. Mga kasambahay, nakakabilib kung paano lang ang sapat na tulog ay may malaking epekto na sa ating kidney health. Talagang nature and wellness go hand in hand. Kaya wag nating ipagkait sa ating katawan ang tamang pahinga. Pero speaking of body wellness, may isang kondisyon na dapat pagtuunan ng pansin, lalo na sa mga nagdadalang tao, ang polyhydramnios na isang pregnancy condition. Ano nga ba ang mga posibleng sanhi nito at paano ito natutugunan? Let's dive deeper into this pregnancy concern. Dito lang sa Women's Health. Ang pagbubuntis ay isang napakahalagang yugto sa buhay ng bawat babae. Ngunit hindi ito laging madali. Dahil may mga pagkakataong nagkakaroon ng komplikasyon, lalo na kung hindi natututukan ng maayos ang kalusugan ng ina. Isa sa mga maaaring maranasang kondisyon ay ang tinatawag na polyhydramnios. Pero ano nga ba ito? Ano ang mga sanhi nito at paano ito maaaring makaapekto sa kalusugan ng ina at ang kanyang dinadala? So join me as we take a closer look at this condition. I'm your OB-gynecologist this Sunday morning, Dr. Crisca Noel Raimundo, and welcome to Women's Health. Ano nga ba ang polyhydramnios? Ang polyhydramnios ay isang kondisyon sa pagbubuntis kung saan may labis na dami ng amniotic fluid. Ang amniotic fluid ay ang liquid na bumabalot sa sanggol sa loob ng uterus o ng sinapupunan. Mahalaga ang amniotic fluid para sa proteksyon laban sa pisikal na pagkabigla or pressure sa baby at sa pag-iwas ng impeksyon. Tinutulungan rin ang baby na makagalaw ng malaya na mahalaga sa pag-unlad ng mga buto at kalamnan. Ito ay importante para maiwasan ang deformities sa baby. Tinutulungan rin ng amniotic fluid ang baby sa paghinga para sa pag-expand ng kanyang baga. Paano ba namin nadadiagnose ang polyhydramnios? Ang polyhydramnios ay nadadiagnose sa pamamagitan ng ultrasound. Sinusukat ang dami ng amniotic fluid. Marami ang tubig kung ang amniotic fluid index is more than 25 centimeters at ang maximum vertical pocket is more than 8 centimeters. So, ano nga ba ang mga simptomas ng polyhydramnios? Narito ang mga palatandaan at mga sintomas na maaaring magpahiwatig ng polyhydramnios sa pagbubuntis. Una ay ang labis na paglaki ng tiyan na mas malaki pa kaysa sa inaasahang sukat ng tiyan para sa edad ng pagbubuntis. Hirap sa paghinga dahil sa pressure ng sobrang amniotic fluid sa diaphragm. Pagkapuno o kabigatan ng tiyan. Napakiramdam ng mga mommy na laging busog o sobrang bigat ng tiyan at ang pagkakaroon ng contractions ng maaga na maaring magdulot ito ng preterm labor. Pwede ring makaranas ng pamamaga sa mga paa at binti dahil sa pressure ng malaking matres sa mga ugat. Ang polyhydramnios ay maaring dulot ng iba't ibang dahilan. Narito ang mga karaniwang sanhi. Una ay ang diabetes sa pagbubuntis. So, maaaring magdulot ng labis na paggawa ng ihi ng sanggol kaya dumarami ang amniotic fluid. Next is ang mga congenital anomalies. So, mga problema sa central nervous system at gastrointestinal system na makakaapekto sa paglunok ni baby. Kabilang na rin dito ay ang mga trisomies at anencephaly. May kita rin to sa mga kaso ng mga twin pregnancy dahil sa twins na may maaring iisang inunan, maaring magkaroon ng imbalance sa pagdaloy ng dugo. Next, ang pagkakaroon ng anemia sa sanggol at ang pinakahuli ay ang hindi matukoy na dahilan or idiopathic na may kita in more than 50% of cases.
Kung hindi agad maagapan o matutukan ang polyhydramnios, maaring magdulot ito ng mga seryosong komplikasyon para sa ina at sa sanggol. Isa sa mga ito ay ang preterm labor or maagang panganganak. Dahil sa sobrang pressure at pag-stretch ng matres, kaya pwedeng maaga magsimula ang mga contractions. Susunod ang premature rupture of membranes or ang pagputok ng panubigan ng maaga. Meron rin ang placental abruption, ang inunan ay maaring humiwalay sa matres bago pa manganak na delikado para sa ina at sanggol. Meron rin ang umbilical cord prolapse na maaaring lumabas muna ang pusod bago ang sanggol kapag pumutok ang panubigan. At next, ang pagkakaroon ng abnormal na posisyon ng sanggol, halimbawa ang breech or suhe or transverse position. Ang huli ay ang postpartum hemorrhage or ang pagdurugo pagkatapos manganak. Dahil lumalaki at labis ang pag-unat ng matres, maaring hindi ito agad manumbalik sa normal na laki pagkatapos manganak na magdudulot ng pagdurugo. Paano ba mamamanage ang mga pagbubuntis na may polyhydramnios? Una, kailangan ng frequent monitoring. So, kailangan may regular na ultrasound para masukat ang dami ng amniotic fluid. Kailangan rin ng mga tests such as non-stress test at biophysical profile para tingnan ang kalagayan ng sanggol. Pwede rin bigyan ng gamot such as prostaglandin synthase inhibitors such as indomethacin, pero hindi ito pwedeng ibigay kapag more than 32 weeks na ang pagbubuntis. So, pwede rin gawin ang isang procedure such as amnioreduction. So, isa tong procedure kung saan kinukuha ang sobrang amniotic fluid gamit ang isang karayom na parang amniocentesis para maibsan ang pressure. Pwede rin paghandaan sa posibleng mga komplikasyon na minention kanina at ang paggamot ng underlying causes. Halimbawa, kung may impeksyon, bibigyan ng gamot. Kung may diabetes, kailangan i-control ang blood sugar. Ang bawat pagbubuntis ay may kaakibat na pag-aalala. Pero sa tamang impormasyon at gabay ng iyong doktor, maaari mo mapaghandaan ang anumang hamon, kabilang na ang polyhydramnios. Alagaan ang sarili at alagaan ang iyong baby dahil sa ligtas na pagbubuntis, nagsisimula ang isang masayang buhay. Kung nais nyo pong magpa-consult sa akin, maaari nyo po akong puntahan sa University of Santo Tomas Hospital. Or, i-check nyo po ang social media account ko sa Facebook. Just search Crisca Raimundo, and you can also do online consultations using Sirius MD. Muli, ako po si Dr. Crisca Noel Raimundo, ang inyong OB-gynecologist. Palagi po nating tatandaan, lalo na sa ating mga kababaihan, that our health matters. Thank you and magandang umaga. Ayan mga kasambahay, naku, isang episode na naman po na hitik sa kaalaman at expert insights para sa mas malusog na pamumuhay ang ating natunghayan. At para laging updated sa latest health trends, don't forget to like and follow us on Facebook at www.facebook.com/DoctorsOnTV. And hit that subscribe button on YouTube at www.youtube.com/@UNTV News and Rescue para lagi po kayong una sa health info. At kung meron po kayong na-miss na episode, naku, don't worry. Binge watch anytime on our social media pages. And of course, share the health, share the knowledge, itag ang family and friends dahil ang kalusugan, mas masayang pinag-uusapan ng sama-sama. Siyempre, bago po tayo magtapos, I'd also like to take a moment to greet Kuya Daniel Razon. Maraming salamat sa inyong walang sawang dedikasyon sa tunay na public service. At syempre, thank you din to BMPI's General Manager, Mr. J. Eusebio. May you both be blessed with good health and continued success. Binabati din natin si VP Nolly, VP Bong, VP Joseph, VP Jerry, VP Ruth, Dr. Zon TV production team,
Public Service Department at ang KDR Group of Companies. Also, I would like to greet my kambal, si Iyo and si Iya. Hi, and also kay EJ and kay Dr. Alain at sa mga pasyente po natin sa Barbacabodil Health and Wellness Center. Also, hi kay Tita Letty Duarte and kay Deng, and of course sa mga taga-Delicates Food Corporation headed by Mr. and Mrs. Jonathan Mooney. And Nani and Tatay, I love and miss you both so much. Keep watching Doctors on TV for more health tips and expert advice. Don't forget to like and follow my Facebook page. Just type Dr. Sara Barbacabodil in the search box. Mga kasambahay, we just conclude another episode na puno ng health tips and expert advice. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Kayo po ang life force ng show na ito. Remember, taking care of your health doesn't have to be complicated because small, smart choices today can lead to a stronger, healthier you tomorrow. At para po sa ating mga kasambahay na kasalukuyang dumadaan sa health challenges, huwag kayong panghinaan ng loob. We are with you in prayer, hoping for strength, healing, and better days ahead. Kaya naman, stay strong, stay informed, and stay healthy. Remember, early detection saves lives. Kaya, make your health a priority. Kita-kits ulit sa next episode, mga kasangbahay! Muli po, magandang umaga at maraming salamat sa inyong lahat. Ito po si Dr. Sara Barbacabodil. Let's make it a habit to learn about good health. Only here at Doctors on TV. Doctors on TV would like to thank Makati Medical Center, a hospital with a stronger heart. Located at Amorsolo Street, Legazpi Village, Makati City. You may contact them at 632-8888-8999. Like and follow their Facebook page at I Am Makati Med, or you can visit their website at www.makatimed.net.ph. Adlaon Optical, located at ground floor, Super 8 Warehouse, Poblacion, Baliwag, Bulacan, 0922-878-5911. And second floor Aliw Complex, MacArthur Highway, Calvario, Meycauayan City, Bulacan, 0922-861-2095. Lindison Gas Corporation, located at 179 National Road, Landayan, San Pedro, Laguna, 4023. For inquiries, you may contact them at 02-8824-0867, 02-824-9360, or you can email them at lgcsalesco@gmail.com. Pro Biomed Care Incorporated, PB Med Doctors Clinic, located at Parañaque City, Ruiz Building, 365 El Grande Avenue, BF Homes, Parañaque City. You may contact them at 0943-0533-040 or 0917-8967-955. Clinica Figura, located at Entrata Building, Philinvest, Alabang. You may contact them at 0917-317-7272. Barbacabodil Health and Wellness Center, located at Unit 1531, Centuria Medical Makati, Century City, Makati. You may contact 0917-317-7272 for appointments and other inquiries about your health and wellness needs. Special thanks to Makati Medical Center, Dr. Saturnino P. Javier, Medical Director, Interim Co-President and CEO, Mr. Arnold C. Ocampo, Chief Finance Officer, Interim Co-President and CEO, Ms. Arlene L. Songko, Senior Vice President, Ms. Monica Reyes Dizon, Assistant Vice President, Mr. Mark Punelas, Makati Medical Center Unit Head Manager, Communications and Special Projects,